ipapako siya sa krus. Kasalanan natin ay kanyang tinubos sa ibuktong anak ng Diyos, at ang pangalan niya ay si Jesus. Siyang liwanag sa dilim, siyang daan, katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Siyang liwanag sa dilim, siyang daan, katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life.